Good day mga ma'ams! Hello, hello, hello! So, panibagong lakad na naman po kami ngayon. Magagala na naman ng mga Bex. No, actually, hindi gala pala. May pupunta lang kami. Yan na sila Brenda, si Britney and si Inday Kato. Hello! Ano yung damit mo? Nakaladlad na naman. Ay! Uy, hinanap ka nila. So, yan, may pupuntahan lang kami. At kung saan kami pupunta, abangan kung saan. Ayan na. So, nandito na kami sa parking kasi nandito na po yung aming sasakyan. Yes. Ang sasakyan, ang service ni Brenda. Ayan. Our favorite dog. Saan na sila? Ayan na. Halika na, daanan natin si Jigjag sa kanila. Ayan naman na si Jigjag. Alida! Sili pa sa bintana eh. Ay, magsakay na nito ko. Sige, maat na kami niyo. Tawag kami. Pasok na kami dito sa Puerto. Ay, kahapon nagkalisa po yung steak. Hindi na tuloy. Ayan, magugusin yung steak sa kahapon. Pagwala siya na sarap. Kasunod sa tajigtahan. Bibili ka ng bagong cellphone? Asa man? Mga ilang oras yan? Di, kuhan pa yung siri, padulong ka. Sila gisanda mo. Ay, si Jigjag. Ang daming Bumili na rin po pig. sila ng alahas. Silver, mag siya. Kanang gold. Ay, slow mo rin. Diba? Namili na po sila ng mga bagong alahas mo. Kariya na siya daling isa. Tayo namin. Ilang karat yan ate? Tara na lang. Abay mo yung mga niyo. Para mga nakailan sa gamay. Ay, si Inday naman po ay bumibili ng bagong cellphone. iPhone 16. Thank you so much, Direct Go, and of course, Carlo, and of course, Jason. So, amo gina silang customer diri. Kaya for almost 3 years na Sa kanila. Sa Gaisano pa dyan sila. Ah. So, na sila yung branch sa Gaisano, Puerto. Puerto at saka Taguluan. Social. So, just message or PM, private message to Direct Go. Thank you, Direct! Love you! Apila ang nabili mong iPhone 16? Ang nabili ko ng iPhone 16 is tatlo. Tatla? Oo. Hala. Yung dalawa ibigay ko sa aking jowa. Pero wala naman. Wala ka naman jowa. Wala ka naman jowa. Ay, Nakasira dyan guys, so yun nagsiselfie dyan. Talaga. mga gumagawa mo. Thank you so much bro. Sila po ang member ng Teletubbies. I-tempered mo Ito na. na presyo, yung mga, bawa ito. Wala kasing tempered glass to LCD talaga sira. O sa amin, mga pagkalito, iPhone X, estimate price 2.5. 2.5. Kasi iPhone X kasi ito eh. Okay na rin. Limited na. Ang gwapo naman ng mga nagre-repair dito. May asawa ka na? Meron na. Okay, next tayo. Kasama niya Miss Puerto. Oh. Yung asawa mo, bilak. Okay na? Saan? Naman lagi, Jake. Ay, na-open. Dahil si ayun MCM. Ayaw. Ay po. MCM. Ganito yung ano ko. Bag ko. Nangarag na yung strap. Ganda na mga ganito nila. Mga pang show. Kahit nakaganito lang. Itong black ko. Ganda na mga shoes. I love it. Diba? Hi po. Ito ang ganda mo. Hi guys! Andito tayo ngayon sa Ukayan ng
Luxury Unlimited by Darcy! At magsha-shopping ako ngayon ng mga shoes, bags, and everything. Kasama ko mga social climbers. So, lagi ko ito nakikita sa vlog ni LK Pam Arla Cagayan. At ako ay nabiyayaan na rin ng mga sapatos ng mga Balenciaga na binigay nila. 4 na different colors na Balenciaga. At ang gaganda talaga. Inarbor ng jigjag din isa. Ang tingnan mo naman, no? Napaka-durable pa talaga. Diba? Ang gaganda. Maayos pa siya. Oh, perfect for gifts and everything. Ganda. At yung mga bags nila. Meron sila mga live selling, Sino guys. ganito? Nagla-live si Ma'am Darcy doon, guys. Ang Balenciaga. Perfect ko. Ang gaganda. Oh, ang mura talaga. ito. Minsan makakakuha pa kayo. Ila ng sobrang bags. Ganda. At parang wala pang mga Ang sign of original. usage. Bayot, coach! Ito yung mga binigay niya sa akin ng mga shoes. Meron akong hinanap sa kanya na shoes eh. Screenshot. Balenciaga. Meron akong ganito, binigay niya. Blue, black, ano. Ay, nalang. Ito, purple. Ito yung ay, walang red yung sa akin. Ito. Hi, ma. Pagdasa. Hanap kami na. Ito yung may ganito ako. Pwede nyo mong bisitahin dito lang yan sa may Taguluan sa likod na Kaya St. kinanay School Wait. sa Taguluan. Anong address ito, ma'am? Zone 7. Zone 7. Bawal to dito. Okay. Ay, ano to? That's yours. Hi! Giti madam! May bago pang show. Ano ang Darcy? Paingan pa siya. Inuok ko. Ay, hindi ko kasi sinabi na pupunta na kami. Hindi ko kasi sinabi na pupunta na kami. Oh, last vlog mo ko ay last ko mo na naka sa Puerto. Puerto. Bagay to sa outfit ko ngayon. Sinabi niyo ba nandito na ako? Oo. Kasi ginuok ko. Wala, hindi ko pala nasabi na nandito na ako, pupunta ako. Ay, anong ganda nito oh, kaso kasya ba to? Estimate ako mas loob. Alam ni ko kayo. May papel guro ano. Wala, ang ganda nito. Wow. Ano mo na, oh. Pak! Perfect! Oh, di ba? Bagay siya sa outfit na to. Ang ganda niya. Tsaka mukhang matibay yung leather. Yan, no? Bodega. Take na. So ito yung stackan talaga kasi bodega. Bodega yun. Bodega pala yan. Ito yung mga bags niya, guys. Oh. Magkano yung mga ganito? 4,548. Mga 4,500 or 4,800. Bayat! Pero hindi nyo alam kung alin ang original dito, no? Hindi nyo malalaman. Para siyang authentic, ano mas? Non-guaranteed na original, but the quality itself. Ako nga ako, pipiliin ko yung mga ganito kasi nga, kahit naman bumili ako ng brand new at original, hindi naman bagay sa akin, hindi naman pagkawalan. Parang hinakaw ko lang din. Na magtawa-tawa niya, bago ko. Ganyan yung binigay mo sa akin, ano? Oo, yung mga regalo ko, yung mga ganyan. May ganito ako. Ayan o. Guys, mamili na tayo kasi para to sa mga loved ones natin. Joke lang. Pili ka na para kay Kyle, Britney. Para naman Jake, Brack Abby. Ako. Ganda, no? Churing-churing, di? Picture muna kami, guys. Mamimili muna kami, guys, ha? Basta dito lang yan sa may Zone 7. Natumulan. Natumulan ni siya? Hindi sa imo ah. Natumulan eh. Ah, yan yung sa akin! Binigyan ako ng ganito doon sa kabila naman na live seller naman. May ganito ako, guys. Alam niyo ba, nagkakahalaga to ng, ano yung sabi ni mama, no? Nasa 200,000 ni at Antipidad. May ganito ako, guys. Pareho-pareho sila, oh, LV. Oh, sige. Ay, ang gaganda ng mga dito. Bigla ka na paatras sa Ito mga 4,800, bag dito, ang gaganda, oh. Anak ko ba? Tagpilan ni. Kani, 423 na. Bad number, maganda. Ako pala yan. Bag number. Mga code lang pala to di atay. Tsaka dito mo, wait. Ito yung meron ako, yung white. Bigay ni Ma'am Darcy. Common sense is not that common. Yeah, exactly. Thank you, Ma'am Darcy. Jeg, ito yung sa akin, Jeg, ah. Terminal. Salamat, Ma'am Darcy. Baka lang. 94 lang siya. Thank you, Ma'am Darcy, for the love. Gagi. Ayan. Hi po! Nag-CR lang si Brenda. Hello po. Ay, ay, magwapa, mag-vlog na. Nagpalit lang po ng napkin.
First day daw po niya. Madam, oy. Ay. Hello! Naniwang lagi ka. Ha? Naniwang ko. Grabe ako siya buhay. Uy, Nandito kami ngayon sa nalubutan. Ay, natumulan. Hello po, fresh from Thailand. ikaw fresh from? Naniwang ka do. Oday. Nagawa sa ba? Kunti na lang talaga. Kamay lagi ka. Once a week lang ko gana. Kanang kalibanga, biyak ko. Hi, sir. Ay, oh, na hospital akban. Ikaw ba Picture na sa imo. Di ba na siya kasunod, oy. Di na siya basta na mga vlogger na di ba siya pagawa. Pwede ka masunod sa akong sunod, sir. Sila si Ma'am Darcy. Ayan. Ano yan? Para sa imo, Gucci hulo. Gucci. So ano opening number mo dyan? Feeling. Isa lang kasi. Akin na to? Oo, go pa kayo na siya. Gucci, Gucci, yeah, yeah. Gucci, ya, ya. Tapos boots din na ganyan, no? Oo nga, match nga. Pagkano ko pangita lang bag. Pinindot kayo naka-oyo pang event nimo. Magbabalik ang walang tulugan. Gidi ang ngiti ko. Don't you dare look back, just keep your eyes. Tapos yung kanta yun. Tapos pag ganun, may lalabas ng kalapate. Magician. Tapos bagay ito sa shoes. Magpa-picture daw siya. Oh, rare ba na lumabas sa kuhan ng aking asawa. Hindi sa mga anak. Bakalarya. Bakalarya. Ah, Rare sa yan lumalabas. Sa lagma na karon ni gawas. Siya din niya ilabas talaga ito kasi. Kita tulog. We're here na. Naghalangkad niya sa likod. Yung blower na sa likod. Una, Ang ganda, oh. oo, sunod Ang ganda nito, tapos sa pagkanta ka, biglang hubarin mo. No? Ang ganda ng ano niya. Para siyang denim siya na flowy. Sabo. Cotton. Denim na Bayot, the details. gali, maong ganahan. Gucci. Mag-Gucci na lang gali ka ng loud na yun. Ibang bagay sa mukha na. Ano ba? Pero mapalit ko kung discountan ko. Kanang ko, Pero- ba kanang tinod ka discount? Pero, Sa nakauban lang. magkatag siya nakauban lang. Yan dapat usapan namin, sabi niya mag-shopping. Punta ka dito, friend, mag-shopping ka dito. Ang dami kasi namin. Limited Okay lang. naman, oy. Limited lang yung papuntahin ko. Kasi nakakaya, di ba? Kita mo na. Siyempre, kung 4-5, 5 tayo, 20 mil agad, di ba? 25. Ilan kayo? Marami kami social timer. Pipiliin ko lang yung gustong sumama. Sabi ko, punta na kami ng Puerto kasi mapapagawa ako ng cellphone. Hindi nila alam, mag-shopping kami dito. Sabi na isa, sama ako na magdulog kami, magbao-bao. So, 5 lang pwede, di ba? Ana gali kung anong walay service. Oo. Ana siya ka tapos mong bao. Wala ka nang bao-bao ka ng green. Wala kami sakinan ba yan? Diyan, magbao-bao, blue. Magbao-bao na ng green. Sabi niya, hindi kami sama. Oh, tama dito. Mag-rentag pan. Buy mo 5,000. Hindi nila alam mag-shopping pala kami. Guys, alam niyo na. Sorry, guys. But, sa sahod, I'll promise, dadalhin ko kayo dito. Libre ko kayo mga social climbers. Mamimili lang ko. Isang item lang din. Anong gusto niyo? May foil na item? O... Ha? Sige, lalagay ito ng mga foil sa loob, di ba? Para Hala, grabe, naghahanap na isa, hala. ito yung isa dyan. Hoy, dapat limited lang yung tagda 2,000 lang. Eh, okay lang po. Pero ang ganda nito talaga, oh. Yes. Meron ka ng ganyan na, yung maliit. Leboy. Meron kang ganyan na maliit yung Hindi siya pahaba. Lego yun eh. Hindi. Girl yun eh. Chanel Levag yun, levag. flap siguro. Ang ganda nito, oh. Yung ano lang. Kung gusto mo may maraming gadget dala, pwede na siya. Oo. Diba? Matibay kasi sa loob. Uy, para kasi ano dyan. Hala, Ang ganda, Inday. promise. So, matutuloy mo na jigjag yung... Doon kasi sa kabilang Gucci. vlog ko, ito binigay nila sa akin. Ganyan. Ito. Alma. APL ma Ito binigay nila sa akin. Yan yung ginagamit pag nakikita niyo ba na picture ako na ganito ako. Ngayon, pag umaalis ako, magpe-flex ako na ganito lang. Pwede ba sa akin? Ito yung sa akin. Kasi ang dami kong collection na bag kasi pero yung ibang mga 350 naman yun kasi pinagmamind-mind ko lang kasi man. Ga-show, magutsa gatanaw na ko yung show ko. Di ba? Ganang yung bagay, hindi siya kabuan. Ang ganda, no? Tapos ganito ka, tapos yung naka-leather na Ito, butega ito ah. Di ba? Bottega Veneta. Istakan siya ng mga ano. Yan, bagong arrival. Bodega. Ang ganda, no? Suotin mo kaya lahat. Suotin ko lahat. Magbibihis na ako guys. Suotin ko yung ano outfit check ha. 6'5 eh. Huh? 500 Nilaka ka? 500 lang ako. Okay, sa lagba naman ko Okay, bagla.
Hala. Sila daghan diri iyahan akuan. Ano lang? Okay, Nakoy na tripan dito. Ayan na oh. Nakoy na tripan dito Balichaga nga. dito sa kuan? Thailand? Daghan dito. Picture sa top picture. Lingaw mo dito. Sada ang cute. Ganda. Every 2 months mi dito. Gisugi pulaan nagi ko dito. Hindi mo sa Thailand. Every 2 months mi dito. Kami man ang Hala. mag-handpick ani, mamili. One, Di man ko ga kuan dito kasalig. three, Lagi mas Mga di kabalo. three, ikaw Hala. bigis mo. 1, 2, 3, Naniwang dito sa naol ba niya? 1, 1, 2, 3. Diba? Pwede naman na siya ikili-kili ha, bira ang duha ka kuan. Kana parang ana, Yeah. ana. 1, 2, 3. Hala. 1, 2, 3. Okay. Outfit check. Ano? 1, 2, Ito na yung outfit ko for today's video. Bye! Luxury Unlimited by Darcy. Look at the Gucci jacket with the Playboy bag and Bottega. Grano boots. Bottega It Village. says in the city. Bottega. Ang cute, no? Underwear by? Underwear by Unitap! Baliktad pa dyan! Diba? Ang ganda guys, promise. So sa lahat ng mga gusto mong mag-shop dito guys, tingnan nyo naman oh. Ayun lang si Ma'am Darcy ko. Ito yung bags niya, shoes niya, and everything. Sa lahat mga gusto mag-shop dito, lalo-lalo sa may mga in love ngayon, mag-shopping siya. Bisitahin niyo lang po yan sa may Zone 7. Natumulan, Taguluan, likod lang yan sa My St. Mary's School. Oh, di ba? Ano pang inaantayin nyo? Kung meron kayong gustong regaluhan for their birthday and kahit ano okasyon, mansari, regaluhan siya. Kasi mas mahalaga talaga na ma-feel nyo sa isang tao na love nyo siya. Kasi by giving gift, ma-appreciate niya yung love sa inyo. Ah! Thank you so much. Kita sa pila. Dahil dyan, maraming salamat. Mag-shopping muna ulit ako. Kalibag. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot. Ikot. Pili-pili lang. Hala, grabe pink. Ay, nag-aaral na po sila na kanila mapipiling shoes. Asa ka mag-show? Asa ka mag-show? Siya naman, no? Mm-mm. Hindi mo siya okay na may flaws. May flaws. Ayun na sila. Kana, Devin. Sagot na mo. Thank you so much. Ano na iba? Uy, pa-picture mo sa ila tanan, no? Pa-vlogger na sila tanan. Ayaw, Sikat ba? Sikat ba? Hoy, mabalik. Thank you, Ma'am Darcy. Sila tanan di kay ganahan kay